Okay, good evening po. Kumusta po kayong lahat? Ipinakikilala ko po ang aking sarili muna. Ako si Lailani Maramot, isang OFW dito sa Milan, pero marketing director na po sa IMG at isa na rin investor. Welcome po sa ating webinar. Ako po ay tuwan-tuwa dahil sa isang baguhan pa lang ako sa IMG, pero binigyan nila ako ng pagkakataon na makasali sa ganitong gawain ang ating pong topic tonight ay tungkol sa mutual funds. Napakaganda po na ating itong matutunan. Yung po may mga katanungan, maaari po nating isulat at pagkatapos ng discussion, ating po sasagutin yan. At para lubos natin itong maunawaan, ipinagmamalaki ko po na ipinakikilala ang ating masipag, matulungin at magaling na SMD binibinang Mina Abang. Pasok po ma'am. Salamat po. Salamat uh, SMD. For approval na po yan si, si Ma'am Lani Maramot uh, sa kanyang promotion for SMD. So very humble lang kaya sabi niya MD siya. Anyway, uh, magandang gabi po sa atin. Magandang hapon. Magandang umaga sa ating mga, tayo mga investors and lalong-lalo na po sa ating mga guests. So, ang topic po natin ngayon is on mutual fund. Sabi po dito, mutual funds a better way of investment, better nga ba? So, yan, as we go alang po, malalaman po natin kung ang talagang ang mas uh, better way para sa ating pag invest ang mutual fund na ito. So, umpisahan po natin. Sabi po ni Sir Rex Mendoza, ang ating CEO sa RH Financial, sabi niya, IMG's responsibility is to spread the gospel of financial literacy. Kaya nga tayo nandito kasi ito po yung talagang uh, adhikain ni IMG ang ipalaganap ang financial literacy. Bakit kung nakaka-attend po tayo sa sa um, tawag dito leaders call, 'di ba? Sa everyday na ginagawa ng ati, na Monday to Friday na leaders call natin, ano? na uh, nakaka-inspire mapakinggan ang ating financial guru kasi nag-speaker din po siya na ako super po akong na-inspire sa kanya kasi sabi nga niya, yung ini-encourage niya tayo na talagang uh, idiretso natin ang ating ah uh, pag uh, laganap talaga ng ating mission dito sa IMG kasi sabi nga po nila ay eh, accountable tayo sa kapwa nating mga Filipinos kasi kailangan nating ituro kung ano yung natutunan natin kay IMG kasi madami pa rin ang mga Pilipino na talagang naghihirap pa. Bakit? Kasi isa pong way, ay, ay, ang isang dahilan is dahil sa ating kakulangan sa uh, financial education. Okay, so nandi dito po ang IMG na ito ang tumutulong sa atin, di ba? Alam na alam na po natin na na-hit po natin yung 1 million uh, financial educated families noong 2020 pero ngayon meron po tayong global campaign na talagang global. Kailangan po, po natin talagang mag-double time, mag-triple time para ma-meet natin itong 10 million financially educated families. Diba? Pag sinabi po natin teamwork, talagang teamwork. Lahat tayo nagtutulong-tulong para maipalaganap talaga natin yung mission ni IMG na tulungan natin ang kapwa-Filipinos natin para time will come konti na lang po at sana mas maganda nga mahit natin na wala na pong naghihirap na mga Filipinos. Kasi if we try to compare ito ano sa ating uh, sa ibang mga nagbabak sya. Sa ating mga kalapit countries no sa Philippines, uh, mas na uh, naiiwanan ang at ang mga Filipinos no naiiwanan ng mga Filipinos kasi kulang tayo sa kaalaman lalong lalo na ang Japan ang China di ba so mas ahead sila sa atin pagdating sa financial education kaya sana nandito tayo na tulong-tulong para mas mabilis umangat ang ating uh, pati ekonomiya sa Pilipinas. Ngayon ito talaga dito sa libro natin ng um, International Marketing Group itong book natin, the, yung SSBYF natin na libro, nandito dito lahat yung itinuturo ni IMG. So sabi dito, uh, financial education is not just for the wealthy, it's for everyone. Diba ito yung pinakamagandang uh, benefit na nakukuha natin dito sa IMG kaya nga siya yung number one na benefit natin kasi 'di ba financial education. Libre po ito kahit sino pwede nating i-educate. So wala tayong uh, ano dito. Walang uh, hindrance para hindi natin sabihing matututo kasi ang mahal hindi po kasi free itong binibigay natin, uh, importante ma-share natin itong laman ng libro nating ito ano kung paano talaga natin pangalagahan ang ating mga perang pinaghihirapan, kasi dito natin nakikita no bakit ang isang lugar ang isang bansa hindi siya gaano anong uh, umaangat uh, economically. isang week kasi is madami ang hindi Uh, natuto kung paano nila pahalagahan ang mga perang pinaghihirapan. So, napakaganda talaga ng adhikain ni IMG. Kaya caring-caring nating i-meet itong 10 million financially educated. Di ba nakakatuwa? Kasi lalo na ngayon, hindi sana sana hindi mag-stop dito sa, di ba, may promo tayong running. Ang bilis, ang dami natin na-educate, no? Ang dami na papasama, pero ang tanong, talaga ba tala, talaga bang na-educate natin sila or gusto lang nating mapasama para maka magawa natin or mahit natin yung ating promo run na gina, ginagawa. Sana gawin po natin yung talagang yung mission talaga ni IMG, hindi lang para sa ating promotion. Kailangan yung talagang turuan natin sila. No, para hindi bandang huli, hindi tayo yung masisi nito. Okay pa? So, yan. And, uh, ano nga ba ang ibig sabihin ng mutual fund? So, a mutual fund is an investment company that pulls money together from numerous investors and invest them in various securities depending on the investments, objective, and policies of the company. So, pag sinabi natin mutual fund, ito po yung kumpanya na sila po talaga yung uh, naglilikom ng ating pera at inilalagay nila ito sa mga investment companies. Yung mga pera na to na mga ating mga investors, inilalagay talaga nila sa mga <coughs> secured na <coughs> secured na companies para ito naman ay kumita saglit lang po ha. So pag-usapan po natin ang ang tinatawag nating money cost averaging. <coughs> <coughs> so ano nga po ba itong money cost averaging? Tignan po natin yung simpleng uh, example lang po nito. Ano? Meron isang ano, sabihin na natin si Lani, gusto niyang mag ano, gusto niyang mag-invest. Paano natin malalaman kung ilang porsyento yung kikitain ni Lani? saan mapupunta yung pera niya. Ano, nag-invest siya for six months para mas madali yung computation kasi nag-uumpisa pa lang sila ni Iniipon niya yung kanyang tagi isang daang piso aara, uh, every month. Ngayon, consistently, nag-invest siya ng tig-100 every month. So, month 1, sandaan. Second month, another 100. Third month, another 100. Fourth, hanggang sa 6. So, very consistent siyang nag-iipon. Ngayon, Uh, yung mga inipon niya sa first month, magkano ba? Kasi ang iipunin natin, kasi pag sinabi natin dito sa mutual fund, ano, per share ang, ang iniipon natin. Hindi po yung kung magkano yung inilagay natin. Of course, it will affect kung magkano yung i-invest natin. Pero ang importante po dito, kung magkano yung price per share during the time na naglagay tayo ng pera. Okay pa? So, yung first month na naglagay sila ni sa, sa, sa investment niya. During that time, 100 pesos ang per share. So, yung 100 pesos nila, niya nakabili ng isang share. So, mataas kasi nun eh. Bumaba siya nung second month, naging 50 pesos ang per share. So, ilan ang nabili ng 50 pesos niya? 2 shares. Okay? So, yung pangatlo, 25 pesos. Ibig sabihin, nakabili siya ngayon ng 4 shares. And then, sa fourth month, 20 pesos ang per share. So, 5 uh, shares ang nabili niya. And then on the fifth month, 25 ulit, bumalik. So, four shares ulit ang nabili niya. And the last month, kasi pag, uh, katapos ng six months, gusto na niyang i-redeem, gusto na niyang kuhanin. Okay? So, 50 pesos. Ilan ang nabili ng share, na, na shares? Dalawa po. So, dito makikita natin, no, paiba-iba ang price every month. Hindi siya pare-pareho kasi depende din kasi ito sa market. Ngayon, ang importante dito na titignan natin is magkailan lahat ang nabili ni Lani sa anim na, na buwan na pag uh, consistently na nag invest siya. So, ang total contribution niya is 600. Yung prevailing price, ibig sabihin yung last price nung tumigil siyang magpulong is 50. Okay? So, eto napakalaki ng um, impact nito sa pera natin, ha? Sa, sa pupuntahan ng investment niya. So, ang total shares na nabili ni Lani for 6 months is 18 uh, shares. Ngayon, <clears throat> Paano po yan? <clears throat> yung 18 shares na yon i natin sa prevailing price, yung last price niya. So, magkano ngayon? Sabi natin, di ba, 50 pesos? Eto siya. Ngayon, 18 times 50 pesos is equivalent to 900. Eto po yung total value ng pera niya after 6 months. Yung 900 pesos na yan, ay ililest natin yung ating puhunan na 600. So, yun yung total contribution natin. Magkano yung kinita ng pera natin? It is, 300. Ang gain natin, 300 for 6 months. So, 50% over 6 months is 8.33. Ito po yung uh, percentage, kumbaga, ng kinita natin per month. Okay po. So, ganito po ang uh, kung paano natin tignan yung investment natin sa sa mutual fund. Ito po yung tinatawag nating money cost averaging. Tignan natin na napakalaki ang impact ng prevailing price. Yung last price pag ini, uh, kinuha na natin yung ating pera. Okay? So, ito po, another, ayun, meron po tayong tatlong scenarios dito. Ano? Yung first, ano, kasi kung minsan, di ba, nakikita natin yan, and, and it's not na minsan lang, lagi natin nakikita yan sa, ano, sa TV, no, sa borsa natin dito sa Italia. So, paano ba to nag pag may nakikita tayong mga graph na ganito? So pag nakikita tayo ng straight graph, maganda ba ang ibig sabihin ng market natin? Yung saan ba pumunta yung ating investment? Maganda kaya or ganitong pag nakakita tayo ng ganitong shape ng uh, graph. Mas maganda kaya kaysa dito sa straight na pataas or ganito. Tignan natin so each scenario. Yung first scenario, ah uh, natin no. Uh, sabi niya dito, sa first month 10 pesos ang per share. So, isipin natin na tag-100 po ito yung uh, ininvest invest natin per month, no? So, first month, yung 100 natin. Sabihin na natin, nag-invest si um, sino ba nandito? Si Tita Tess. Nag-invest si Tita Tess ng isandaan. So, yung first month, bumili siya. 10, 10 lang siya. Kasi 10, uh, 10 pesos, so 10 uh, shares ang nabili ni Tita Tess. Yung isandaan niya sa second month, tag-12 pesos. So, ilan ang nabili niyang shares? 8.33 uh, Nung third month, yung isandaan ni tita Tess, since naging 14 pesos ang price, 7.4 yung nabili niyang shares. Okay? So, yung pang-apat na buwan, yung 100 niya, naging 16, pataas ng pataas, if you will notice na yung price, pataas ng pataas. So, ilang shares ang nabili niya? It's 6.25. Yung pang-lima, ang price is 18. Okay? So, ilan ang nabili niyang uh, shares? 5.56. Yung last, yung pang-six month, yung 100 ni Tita Tess, dahil tag 20 pesos, lima lang yung nabili. Ngayon, yung gagawin po natin ulit, kagaya ng sinabi ko kanina dun sa money cost averaging, paano natin madi-determine kung maganda yung ganitong graph. So, ang gagawin po natin, itutotal natin lahat kung ilan yung nabiling shares ni Tita Tess sa anim na buwan na nagpulog siya ng isang Okay? So, yung total shares lahat is 42.28. Yung last price, magkano yung last price niya is 20 pesos, di ba? Okay, 20 pesos. Sabi natin, i-multiply natin yung 42.28 kung ilang uh, shares times 20 which is the last price. So, that will give us 845.60. Ngayon, dito sa 845.60, ililess natin yung puhunan natin which is 600 pesos. Ang gain po natin after 6 months ay 245.60. Okay, di ba? Not bad. Kumita din naman tayo uh, pag kinuha natin yung percentage nito, ano, will give us 41% over 6 months. Para makuha naman natin yung percentage nito, kada buwan, i-divide lang natin yung 41% divide by 6 months. So, ang kita natin per month dito, pag kinuha natin yung percentage niya is 6.8% per month. So, eto po siya. What if yung dito po sa second scenario? <clears throat> Kasi dito, dire-diretso lang siya. No? patas Pataas ng pataas yung presyo. So, pakonti ng pakonti yung nabibili nating Uh, shares. Ngayon dito naman, tignan natin kung paano pag ganitong graph naman, ano, yung second scenario na to. Uh, sabihin natin, si Tita Connie, nag-invest din siya, no? Ganon din, same thing kay Tita uh, test kanina, na tag-isandaan lang din, makikita natin, no? So, sa first share, yung 100 ni Tita Connie, since 10 pesos ang per share, 10 shares ang nabili niya. Pero tignan po natin dito, no, bumaba yung presyo ng per share yung second month naging 7 pesos. So, ang nabili ng 100 niya is 14.21 shares. Nung pangatlo, lalong bumaba yung shares, ano, naging uh, 5 pesos per share. So, si Tita Connie dito, nakabili ng mas madami yung 100 niya, nakabili ng 20 shares. Nung pang-apat na buwan, tumaas ng konti, naging 6 ulit. So, ilan ang nabili ng 100 niya? It's tama ba? 16.67 shares. Ngayon, yung sumunod po pang 5 month, uh tumaas siya naging 7 uh, uh, pesos. So ang nabili niya is 14.29. And yung last month pang 6 na buwan bumalik siya sa 10 pesos, okay? So ilan ang nabili ng 100 niya? Naging 10 shares. Ngayon kagaya din uh, kanina, same thing with this, no? i-add yeah, lahat natin yan kung ilang shares ang nabili ni Tita Connie. Tingnan natin kung alin ang mas malaki ang kinita, si Tita Tess ba o si Tita Connie. Okay? So lahat ng shares, if we will add that, magbibigay sa atin ng 85.25 total shares yan. Ngayon, sabi natin, napaka-importante nito, i-multiply natin sa pinakalas na presyo ng shares na nabili natin since tagti 10 i-multiply natin by 10. Okay? 85.25 times 10 is 852.50. Siyempre, iaawas natin ang ating puhunan 600. Ilan yung kinita ng pera ni Tita Connie? 252.50. So, ibig sabihin, mas malaki ng konti dito na lang. No? Mas malaki ng konti sa 245 ni Tita Tess. So, ang kinita ni Tita Connie sa anim na buwan, 252.50. And that is 42% over 6 months, which is 7% every month. So, may konting difference, di po ba? So, i-compare natin sa pangatlo. What if ganito naman ang itsura niya? So, sabihin natin si Ate Irene, nag-invest uh, nag din siya for 6 months. Pareho, gaya-gaya siya kay Tita Tess and Tita Connie. Tagi isang daan every month ang ang in-invest nila. In-invest niya. So, sa first month, tignan po natin yung uh, itsura ng graph, ha? Makikita natin. So, sa first month, yung 100 niya, 10. Mag-start sa 10, so 10 din yung nabili niya. Noong second month, mababa, naging 4 pesos ang per share. So, yung 4 pesos niya, nakabili ng 25 shares. Okay? Pangatlong buwan, 100 niya, naging 2, uh, 2 pesos. So, ilan ang nabili ng 100 niya? It's 50 shares. Okay? Noong pang-apat, naging isang piso. 1 peso. So ilan ang nabiling shares dito ni Ate Irene? Nakabili siya ng 100 shares. Nung panglimang buwan, tagdos ulit, bumalik siya sa 2 pesos. So nakabili siya ng 50 shares. Tapos nung sa pinakalas, nung pang 6 month, ay naging faa uh, sabihin natin 4.55. So nakabili siya ng 22.22. 22. So, ito total natin ulit dito at saka napaka-importante nito, no? Kung magkano, 4.5. Yung kanyang uh, last price. Okay, so total, the total natin yan, total shares is 257.22. Magkano nga yung last price niya? It's 4.5. Ngayon, imamultiply natin yung total shares times the last share price, which is 4.50. So, that will give us 1,157.49. Ngayon, iaawas natin yung puhunan na 600. Okay, so ano yung difference niya? it is 557.14. ito yung gain ng investment ni Ati Erin after 6 months. Okay. So, tignan natin, no, ang laki ng difference na pa, na doble na dito. Tignan natin din yung graph, ha? Kasi na, bumaba ng pababa ng pababa yung presyo, eh. Tumaas lang siya dito ng konti. Okay? So, um, kinumpit natin yung, yung percentage kung, para makita natin yung percentage kung magkano yung kinita ni Ate Irene. 92.10 over 6 months or i-divide natin itong 92.926 uh, to six, para makita natin yung every month, it is 15.5% per month. So, eto po yung tinatawag nating money cost averaging po ha. At dito din po natin makikita kung paano po yung ganyang graph, ganitong shape, or pababa ng pababa, konti lang yung pagtaas niya. Makikita natin yung difference. So, Siyempre, pag nag-invest tayo, nako pag nakita natin ganito yung graph ng ng pera natin, ano, siyempre mas gugustuhin natin. Okay? So mas malaki kasi ang ibibigay sa ating pera. Okay? So next, ano naman po itong three stages ng financial life natin? Kagaya natin, 'di ba? Habang natanda tayo, nakikita natin nag-age tayo and tayo nag invest din tayo, 'di ba? Mga investors na tayo dito eh. At saka 'yung mga nag-uumpisa investor, sabihin na natin, dito kasi sa stage one, sabi niya dito sa stage 1, ito yung man working for money. Tayo yung nagtatrabaho sa pera natin, no? Alam na alam na din natin yung ah uh, alam na alam na din natin dapat na habang nagtatrabaho tayo, alam natin yung x-curve ng buhay natin, di ba? Sa umpisa, habang nagtatrabaho tayo, di ba? Uh, talagang money at work tayo sa umpisa pa lang sa dahil ang dami nating responsibilities, nag umpisa pa lang tayo at active income tayo dito. Pero dapat, habang tumatanda tayo, habang nag-move tayo sa ating uh, uh, lifeline natin, di ba? pag na-reach natin ang age 40, nasa gitna na tayo, middle age na tayo, 40-45, ganyan, dapat ihit natin na yung second stage, yung na tayo sa second stage, eh, which is tayo nagtatrabaho at the same time, may mga konti na tayong investment, kaya hindi na lang tayo nagtatrabaho for the hour, for Uh, money. Dito, nasa gitna tayo, nagtatrabaho tayo and at the same time, yung mga konting investments natin, they are already working as well para kumita na rin ng pera. So, may active tayong income at meron din tayong passive income. So, ang pinaka dapat na mahit natin is stage dito sa pangatlo, which is the stage 3, money working for money. So, nandito dito na yung passive income. Tayo, ano pong stage na tayo? So, maganda naman, matutuwa po ako kung tayo nasa gitna na or lalo mas maganda pag naka-reach na tayo dito sa stage 3. So, dapat ito po yung i-goal natin. Ang tanong dito, sabi niya, where are you now? Anong stage na tayo? Where do you want to be in the future? Huwag niyo naman pong sabihin na hanggang sa future, dito tayo. Pero, di ba, totoo. Madami sa ating mga Filipinos na nandito pa rin sa stage 1 kahit nasa 60 years old na sila or 65 years old, no? Nakikita na ninyo yung pre-present natin. Ang dami pa ring mga matatanda sa atin, no? Sorry, pero totoo po 'yun tayo mga Filipinos, nagtatrabaho pa rin tayo. Dito na lang sa ano sa Italia, no? Hirap na hirap tayo. Ha, -ha makikita natin yung mga may edad na kasi ako naaawa ko sa mga ganoon kagay po. Kaya sabi namin, ang nanay ko, kaya nagpapasalamat po kami kasi nag-stop nang mag-work si nanay namin. So alam niyo po yun yung yung, feeling mo pag may nakikita kang matanda, humahabol siya sa metro o kaya humahabol siya sa bus para lang makuha niya at ma puntahan niya yung kanyang uh, ibang trabaho. No, nakakaano, nakakaawa po yung gano'n. Sana tayo, lalo na tayo na nandito dito sa IMG, sana yun yung i-goal natin. Huwag tayong mag-stay dito sa stage 1, okay? So sana i-goal na natin na mas maganda, mas mapaaga tayo na makapunta tayo sa stage di para makauwi na po tayo. Sabi nga po ni uh, Sir Rex Mendoza, sana wag lang one-way ticket ang bilhin natin papunta dito. Magbigay po tayo ng goal natin hanggang kailan tayo dito sa abroad. No? Kasi pag nagbigay tayo ng goal, kailangan ihit natin. Kailangan gawin natin para uh, makasama naman natin yung ating mga mahal sa buhay ng mas maaga. Okay? So, ihit po natin itong passive income na to yung money working for money. Okay? Have you established goals and action plans to allow you to move up the stages? Sana meron na po tayong mga goals and action plans para dito. Okay? So, ano naman ang ibig sabihin ng investment? Sabi dito, an investment is an asset that is purchased with the expectation that it will generate income or appreciate in the future. Siyempre naman, sino ba naman ang, uh, ano no, ang hindi may gusto magkaroon ng investment. So, ito ini sinasabi lang dito, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng investment. Para ma-differentiate natin, ano naman ang ibig sabihin ng liability, okay? You must understand the difference between a liability and asset. So, ano ba ang liability? Ang liability takes money out of your pocket, okay? So, maganda nga yung sasakyan natin, yung kotse natin. Itong kotse lang naman ito na is pang-forma lang natin, ano? So, ano bang tawag natin doon? Asset ba siya or liability? Siyempre, liability. Bakit? Kasi lum naglalabas tayo ng pera para pagandahin natin yung kotse natin. Hindi naman to kumikita eh. Okay siya, magiging asset siya kung ito ay gagawin nating taxi. Okay? O kaya yung panghatid sundo. Ganyan. At least kumikita tayo. Pag ganon, pag ginagamit natin ganon, ito po ay matatawag nating asset kasi ito ay naglalagay ng pera sa ating bulsa kumbaga. Okay, kagaya ng mga bahay natin. Ang gaganda ng mga bahay na pinapatayo, lalo na 'di ba, sabi natin. Sorry po ha. Ano ang unang-una natin ginagawa pag nag abroad tayo? Yung ang alam natin kasi is mag invest tayo, sasabihin natin ay magpapagawa ng bahay. Yun yung investment ko. Hindi natin alam na ito pala napakalaking bahay, ito pala ay liability. Bakit? Kasi it takes out money from our pocket. Pinaggagastusan natin. Ah, uh, siya yung ginagastusan natin, hindi siya yung nagbibigay ng pera sa atin. I-convert natin ang bahay na 'yan, gawin nating apartment ang second floor, gawin nating apartment ang first floor, yung last floor bahay mo. 'Di ba? At least kikita ng pera. Doon natin masasabing ang uh, nilagay ang ginawa nating bahay ay asset, hindi siya liability. Okay? So, yun po yung ibig sabihin noon. Sino po ba ang maraming mga liabilities dyan? So, Ingat-ingat, baka puro liabilities ang iniipon natin, hindi mga assets. sana so, po yung reason bakit po tayo nag invest ng money? Kailangan alam natin, ano? Sabihin natin uh, sa short term, baka si, si Lani gusto nang magpakasal. So yun yung kaya siya naglalagay ng pera sa kanyang investment dahil gusto niyang magpakasal, nag-iipon siya. Gusto din niyang bumili ng sasakyan or gusto niyang mag-travel. Uh, mag so after sabihin na natin, after 3 years, gusto kong pumunta sa US. Okay? Pinag-iipunan yan. Depende no. Kailangan natin may uh, goal tayo para saan ba yung ating investment. Para alam din natin kung saan natin ilalagay. O kaya, kasi ang short term natin no, is one to 3 years. Pag sinabi naman natin yung goal natin is nasa medium term, three to five years. Ang sabi natin, ang reason natin ay eh, pang-deposit ko para makapakuha ako ng bahay o kaya mag start na ng family or talagang mag break ako isang ta isang isang taon sa batikal ano para makapag-aral ako. Okay, lalo akong magpapakadalubaha sa tatas ang sweldo. So, depende po sa term na, sa ano, sa goal natin, sa natin ilalagay yung pera natin. And yung last naman is baka sabihin natin pang long term para sa aking retirement or sa pagpapaaral ng mga bata or sa pagpapagawa ng bahay. So, depende po alamin natin ano ba talaga yung mga goals natin, ano saan natin ilalagay. Okay? So, meron tayong short term, 1 to 3 years, second, yung medium term, 3 to 5 years, and long term, 5 uh, pataas na taon na yon, Okay? So, next. Ano yung mga basic concepts na kailangan nating matutunan dito sa pag-aaral natin sa mutual fund. So, dapat alam natin yung ibig sabihin ng risk-reward trade-off, diversification, rule of 72, and the compounding interest. Iisa-isahin natin. Sabi nga dito, risk-reward trade-off, napakasimple lang naman po pag nakikita ninyo si Lola at si Lolo. Ngayon tayo, di ba, pag wala tayong inirisk, wala tayong magigain. Yun lang yung ibig sabihin nito. Pag madami tayong inirisk, mas madami din tayong uh, reward na makukuha. Okay? So mas malalim yung risk, mas malalim din yung gain natin. Mas mababaw na risk, mas mababaw din naman yung gain natin. Okay? So second is yung tinatawag nating diversification yung diversification sabi niya dito not putting all your eggs in one basket para pag yung isa nabasag na no hindi lahat yan basag so luging lugi na tayo nun. dapat i-scatter natin ida-diversify natin okay technique etong diversification is a technique that mixes a wide variety of investments within a portfolio kagaya na lang dapat meron tayo para sa equities natin para meron tayo para sa ating mga uh, emergency fund meron tayong ha, para sa retirement natin. Okay, so alam natin kung saan natin ilgag ay lalagay yung ating pera. So, dapat naka-diversify. hindi sa iisang basket. Okay? So, para hindi tayo mahirapan. Another is dapat alamin natin tung compounding interest. Ano ba tong compounding interest na to? Compounding interest is that earns from the accrued and the principal. Yung principal natin, tumutubo siya, di ba? Ngayon, ang nangyayari pag sinabi natin compounding, yung principal plus yung tubo, tumutubo pa siya. Yun po yung sinasabi nating compounding. And this is the most powerful concept in investing. Okay? So, the compound interest is the eighth wonder of the world. Sabi nga po ni Lolo Einstein natin. He who understands it, earns it, and he who doesn't, syempre, face it. Bakit niya sinabi ito? Kasi pag alam natin yung compounding to, yung, yung tubo kasi nito eh, <clears throat> ng pera natin. Kasi kagaya ng karamihan sa atin, di ba, umuutang tayo sa bangko. So, pag alam natin na malaki yung interest, ibig sabihin, malaki din yung kinukuha sa atin ng bangko. At mas mahabang uh, panahon na hinihingi sa atin ng bangko pag nangutang tayo, mas malaki yung binibigay sa atin. Kasi dapat alamin natin, lalo na, dapat alam natin kung ilang interest yun. No? Kasi alam din natin kung uh, talagang tayo ay ginigisa na sa ating sariling mantika or alam nyo po yun, ang laka na nang kinukuha sa atin. Okay? So, dapat alam natin. Ito po, o, itong sinasabi niya, uh, bakit nga sinabing, uh, kung hindi natin alam talaga to talagang tayo yung magbabayad dito. Pero pag alam natin, tayo naman ay nasa magandang way. Kasi alam natin eh, kung saan natin ilalagay yung pera natin. Halimbawa, kumuha tayo ng utang, napakalaki ng tubo. Siyempre, ang bilis magdoble niya, no? Okay, so tignan natin, pag-aralan natin. Sabi nga ng rule of 72, the rule of 72 is a shortcut to estimate the number of years required to double your money at a given annual rate of return. Okay, so 72 divided by 4. Halimbawa, sabihin natin yung pera natin, dilagay natin sa 4%. Ano ba itong mga ito? Sabihin natin sa banko. Nilagay natin sa banko. Naglagay sa banko si... Sino ba yung mga nandito? Sabihin natin, naglagay sa banko si um, si Ami. Naglagay siya sa time deposit. <clears> ha? <throat> ah, wala yung share ko. Naglagay si Ami sa time deposit no, sa banko. Okay? Ngayon, ah, uh, sorry, saglit lang ha, nawala yung aking... Mamina, yan ay eh, nagpakita kasi yung ano eh participants Sige po, continue. Thank you. Okay? So the rule of 72 ito po. 72 divide by 4 nilagay niya sa ano sa time deposit. Sabihin na natin na nagbibigay ng 4% yung pera niya sa time deposit niya, okay? So si Amy naglagay doon ah uh, sabihin natin nag-umpisa siya nung 29 years old 100%, ah uh, 100,000 uh, pesos, okay? So madudoble siya every 18 years because 72 divided by 4 is 18 years. madudoble yung pera niya nung 47 years old and another double siya pagdating ng 65 years old, naging 400%. Ngayon, dito natin makikita no ang tagal magdoble ng pera niya. So ibig sabihin mas maganda pag tayo ng utang sa bangko hanggang sa mababa lang para hindi tayo mahihirapan. Pero syempre, hindi iwasan natin na as much as possible huwag tayong mangutang, okay? Pero pag ang nilagay naman natin yung pera natin sa 4% lang, mas tagal kumita. What if yung pera natin, nilagay natin, natutunan natin, na sinabi sa atin ni eh, IMG, di ba nag-aaral tayo? O dito nyo ilagay yung inyong pera. Ilagay nyo sa 8%. Ngayon, our money will double every 9 years. Sabihin na lang natin si Athena naglagay ng pera niya sa 8% na na investment, okay? So, 29 years old. Yes, bata pa dito si Athens, 29 years old. Yung 100,000 niya, no? Madodoble siya after 8 years, 38 years old. Another 8 years, another uh, 8 years. So, naging 56 years old. At 65, yung pera niya naging 1.6. Sabi naman ng isa pang pa, ano, no? investor. Sabi naman ni Percy, no, mas magaling ako makapaghanap ng mas malaking 12%. So may nakita siya, nilagay niya yung pera niya sa 12%. Natuto din siya dito sa IMG. So 72 divided by 12 is 6 years. Ngayon, magaling na naman si Pers kasi yung pera niya nagdoble every after 6 years. From 29 years old at age 65, no? every after 6 months, nadudoble yung pera niya. At age 29, 100,000 niya, naging 6.4 pagdating ng 65 years old. So, saan niyo po ilalagay yung pera ninyo na mas mabilis, di ba? So, dito tinuturo po sa atin na nadodoble yung pera natin depende kung saan ang uh, annual rate of return natin ilalagay yung ating pera. Okay? So, ito po yung itinuturo sa atin ni IMG. Okay? So, the difference between 400,000 at 4% versus 12% uh, percent is 6 million. Napakalaki po nun ha. So yung 400 sa uh, as 4% at sa 12% na 6.4 is uh, equivalent to 20 years salary of a person who works at an annual salary of 300,000 or 25,000 per month. Imagine niyo po 'yon. Sweldo po 'yon for 20 years yung difference na 6 million na 'yan. Pag ikaw ay sumisweldo ng 25,000 per month. Okay? So napakalaking pera naman. Kaya malaki talaga yung uh, na tututunan natin dito. So, dapat alam natin kung saan percentage natin ilalagay yung pera natin. At dito, wag po tayong ma maniniwala kasi ito din yung sinasabi nating anti-scam, no? Mamaya sasabihin nila, oh, after three months, madodoble yung pera mo, dito ka na mag-invest, uh, no? Hindi po yun totoo. So, at least tayo mga taga-IMG, alam na natin na hindi po yun totoo. So, hindi tayo basta-basta maliloko. Okay? So, yun. The value of our of, uh, 10,000 invested in LM. Sa paano naman niyan? Sabihin natin for 10 years. Nilagay natin sa 4% yung pera natin na 10,000. Yung pera natin dito after uh, sa 4%, so after 10 years, 14,802. Pero pag nilagay natin naman sa 15%, so ang laki ng pera natin after 10 years, ito ay 40,456. Okay? So, after 30 years naman, sabi natin, yung 10,000 natin, hinayaan lang natin yung investment natin dyan, ano? After 10, 30 years, kumita na pala siya. Magkano sa 4% na kalagay? 32,434. What if inagay mo pa siya sa 15% na investment? After 10 years, hinayaan mo lang siya. 662,118. O, di ba? Napakalaki ng difference So, dapat matuto tayo, alamin natin kung saan natin ilalagay yung ating pera. So makita natin yung kahalagahan, no? Kung saan percentage natin ilalagay yung ating investment. So two ways to invest. Yung tinatawag nating direct investing, okay, kagaya po nitong pilot na to, siya mismo yung nagda-drive kung saan niya gustong pumunta. Pero, no, kagaya nito, nakalagay, eh, na, nakasakay siya sa sa Naka, nakasakay siya dito, so pag sinabi natin indirect, eto naman ay kalmado ka lang, nakaupo ka lang dyan, wala kang ginagawa, so hayaan mo lang siya indirect, eh. kasi may taga uh, drive para sa'yo. Pag sinabi naman natin, yan yun po yung difference na pag sinabi natin direct, ikaw mismo yung drive para sa pupuntahan mo, pero pag sinabi mo indirect, ikaw naman ay nandoon lang, uupo ka lang, kalmado ka lang doon. So, ano, bakit po natin dinidiscuss yung direct at indirect? Pag sinabi natin kasing direct, eto po yung mga stock market natin. Tayo mismo yung maglalaro, tayo yung bibili kung sa ang mga companies, na, companies natin gustong bumili. So, gusto mong maging stockholder ni Jollibee, hindi ka, uh, tayo yung maglalaro nun kung kailan ka bibili, kung kailan mo yung pera mo. Okay? Pag-aaralan natin yung stock market. Pero pag beginner ka, hindi natin ito uh, ina-advise pag beginner tayong investor, mas ina-advise na, uh, natin yung tinatawag nating indirect. Ito yung mutual fund natin na meron tayo dito sa IMG. Actually, sa IMG meron din tayong may trade kung gusto nyo mag-direct stock. No? So, yun po. Andi dito ang, pag sa mutual fund naman, andi dito ang Philam Asset, ang Soldivo, ang pinaka-baby natin dito sa mutual fund, HRAM, FAMI, Sun Life, and yung Phil Equity tignan nito, no? yung mga wala pong documents, uh, napakabuti talaga ng IMG kasi tignan nyo meron na tayong IMG Soldiva sa ating portal. Yung mga wala pong dokumento, so po, pwede na po tayo mag-invest dito sa Soldivo Fund, sa IMG Fund ng ING. At uh, good news, meron na din tayong ban fund. Di ba? Strategic lang ang meron tayo ng una dito sa IMG Soldivo Fund. Ngayon, meron na tayong ban fund. Okay? So yan po. Ano ba yung mga benefit ng mutual fund na makukuha natin? Sabi dito, affordability, diversification, convenience, professional management and better rates of return. So, ano ba ibig sabihin ng low invest, ano ang affordability? Ibig sabihin napakababa po, no? So, magkano yung start natin dito? 1,000 Uh, pesos lang. So, every top-up natin, pwede tayo mag-top-up ng 500 pesos. So, napakababa baba So, ibig sabihin, kahit po ano ang trabaho natin, no, naglalako lang man po tayo, or ano lang po yung mga business na pinapasukan natin, kayang-kaya na nating ma-reach. Kasi, ano nga ba ang, babalikan natin, ano nga ba ang uh, ipinasulong ni IMG, di ba? Uh, financial education, tuturuan natin ang mga Filipino. So, kahit anuman pono po, no, hindi pinipili kasi mayaman ka man, mahirap ka man, no? Kailangan makatulong tayo. So kaya po ginawa ito na affordable ang ating mga mutual fund dito sa IMG. So kahit mag-umpisa tayo, may 1,000 tayo, magtatap up tayo ng 500 pesos, at least nakakaumpisa-umpisa tayo sa ating investment. Diversification. Diversification risk is spread out over a large number of industries and asset categories to help minimize loss Kagaya lang din ng pag invest natin, 'di ba? Sabi nga po natin kanina, iba, i, iba uh, i- diversify natin yung pera natin. Huwag lang lahat ito. Pag sinabi nating dito lang ako sa uh, solid investment na 'to, hindi po dapat. Kailangan i-, i, i scatter natin yung ating kaperahan, okay? Saan mang uh, industry yan natin ilalagay para mas malak uh, mas mababa yung possibility na malugi tayo. Okay? pangatlo, convenience or liquidity. Madali lang po itong i-withdraw. So, mag, uh, mag, mag, mag-compile, uh, um, ano, mag-fill up lang tayo ng uh, redemption form. as uh, Depende po kung ano. Uh, pero usually, ang pinakamatagal po diyan is seven days. Okay? So, one week natin. Or yung seven uh, of uh, working days. It can get in and out of the investment. Madali lang po tayo maging member. Madali lang po nating kuhanin din yung pera natin. Professional money management. Sino po ba ang nagmamanage ng pera natin? Meron po tayong mga professional money managers dito. Okay? So, syempre sila yung nagre-research saan ba yung dapat ilagay yung ating mga kaperahan. Lalo na hindi nila pera. So, kailangan they have to be careful kung saan nila ilalagay yung ating pera. Syempre, nakamonitor yan kung saan nila ilalagay. Okay? Yung rate of return, it's good for long-term capital growth. Siyempre, mas maganda talaga yung investment natin dito sa mutual fund. Mas malaki yung rate of return niya pag long-term natin in uh, inilalagay ang pera natin sa investment. Okay? No subject to overall market risk. At alam po natin na, na mas safe po yung pera natin dito sa mutual fund. Okay? So, eto po yung mga benefits pag nag-invest tayo through mutual fund. Okay. So, paano na flow yung pera po natin dito sa, sa mutual fund? Siyempre, yung ating mga investors, yan. Yung ating mga investors, iipunin yung pera. Ilan man yung mga investors na yan. Lahat man po tayo na dito na nakikinig ngayon. I-cuculate -co yan. Ayan, i-cuculate -co yung pera natin. Pag sasamasamahin, ilalagay yan sa ating... nilalagay uh, yan sa ating fund house. Ngayon, dito yung mga fund house natin, mag appoint sila saan ba na, nila ay, ang mga fund manager sila po yung nag-iisip saan nga po nila ilalagay yung pera natin, saan mga blue chip companies nila ilalagay. Okay, so very careful sila yan, minomonitor nila saan dapat ilagay. And syempre, since secured yung mga companies na pinaglalagyan nila, mag-generate -mag po yan ng income. At yung income na yan, ibabalik yan sa atin na mga investors. Okay, so ganyan lang po naman yung flow ng ating mutual fund. Ano ba yung apat na types ng mutual fund natin? Meron tayong bond fund, money market uh, fund, stock fund, and yung balanced fund. So, ngayon maganda nga kasi may uh, IMG Soldebo bond fund na tayo sa ating uh, portal. Ano ba yung bond fund? Yung investment composition niya is fixed lang po yung income na to. Okay, stability plus reasonable growth, okay? Uh, stable lang siya, ma hindi siya ganong nakakatakot kasi napaka-fix yung income niya. 1 to 3 years yung time frame nito, 6% ang average rate of return. Take note po, average rate of return niya, okay? So, tataasin hanggang 8%, okay? So, yan yung average niya, 6%. Pag money market fund naman, sinasabi niya dito, short-term fixed income uh, instruments lang siya. So, uh, short-term lang yan. Ngayon, stability plus minimum growth, less than 2 years, okay? Mas mababa ito sa uh, bond fund. Okay so 2% lang po yung um, average uh, rate of return niya. Pag stock fund naman, ito yung mga shares of stocks natin, yung equity fund. Ito pang long term para mas maganda yung growth niya. 5 years or more. Okay po. So average rate of return nito is 18%. Pag balance fund naman, stocks and fixed income. So yan, medium to long term for moderate. Okay, 3 to 5 years po yung time frame nito and average rate of return is 12%. Ito po yung apat na types po ng ating mutual fund. Okay, yung mutual fund structure natin, tayo mga shareholders, di ba? Kagaya po natin, yung mga iba pong umuwi nung last year, nakapag-attend tayo ng shareholders meeting, nandoon doon po yung ating mga board of directors, diniscuss po sa atin. No? Lahat ng mga investment ad uh, advisors, nandoon doon din. Yung fund administrator, may distributor tayo doon, custodian bank transfer, agent and yung external auditor. Very ano po naman tayo eh. <coughs> Very uh, transparent din naman po ang ating mutual fund, lalo na po dito sa IMG. So, inexplain lahat ito pag nando po tayo sa shareholders meeting. Okay po. <coughs> ano yung three rules of investing natin? Investing should be made with enough knowledge and skills. So, wag po tayong padalos-dalos pa sa, <coughs> sa pag invest natin. Okay? So, kailangan pag-aralan po natin. Marami po sa atin, no, sinasabi nila, ang sabi po nila is uh, mag, magi invest ako pero hahayaan ko lang siya dyan. Kailangan mag-aral po tayo, no? Pag tayo ay nag invest wag lang natin ilagay sa ating mga <coughs> sponsors. wag natin ibigay yung responsibility na to sa ating mga sponsors. Saglit lang po. <coughs> so another rule is it should be long-term and it should be consistent. So, mas maganda, mababa man yung naiilalagay nai natin sa ating investment, kahit nagpa-500 lang, eh, pero regular naman siya, no? Every month tayo naglalagay ng <coughs> Every month tayo naglalagay ng 500 peso. So, at least regular. Maganda din naman po yun. May nagtanong sa akin po na isang ano, no? Kasamahan po natin. Uh, sabi niya, Uh, magkano ba yung kikitain ng pera ko pag naglagay ako ng ganitong amount regular? Siyempre, hindi ko po yun masasabi. Depende po kasi yan sa market, yung pagtas at baba ng market natin. Pero sabi ko sa kanya, mas maganda nga po yung sinasabi po ninyo, tita, na regular yung paglalagay nyo para at least mas madami po nating tayong mabiling shares. Okay? So, may example po tayo dito ng individual statement of account. Kagaya po niya, nag-invest siya noong 2008 <clears throat> noong uh, March, tama nga ba? March uh, 5, 2008, naglagay siya sa kanyang Phil Equity Fund. Uh, ang per share po dito is 11.69. So, number of shares na nabili niya is 4,126. Yung 50,000 na nilagay niya. Ano? So, second na uh, paglalagay niya, noong April 14, Uh, nung, yung 50,000 niya, uh, ang, ang Price per share noon is, net asset value per share noon is 11.168. So yung number of shares na nabili niya is 4,331. Yung pangatlo, nagbigay siya ulit ng 50,000. Bumaba, so uh, 10 pesos siya. Ilan yung nabili niyang shares? It's 4,791. Noong pang-apat pong buwan, 80,000. Uh, uh, at that time, 10,387. Uh, 10. 387 yung price noon. So yung pera niya nakabili ng 7,452 52 shares. And then yung next na pag invest niya 40,000 tumaas, no? Tumaas yung uh, <coughs> shares noon, yung price niya. It's 20.858. So ilan yung nabili niyang share? 1,860. Sumunod ng ano siya ulit, naghulog ulit ng 50,000. And during that time, 20.64 yung price. So, ang nabili niya is 2.349. And yung last na pag invest niya, 60,000. But then, yung time po noon, yung per, uh, per share noon is 20.89. Ilan ang number of shares na nabili niya? It's 2.787. Uh, 2, Though, sabi nga natin kanina, no? yung uh, money cost averaging natin kanina, <clears throat> i natin yung outstanding shares and yung nav per share, that time net asset value per share, noong May 14, 2012, tignan natin ilang shares ang na-accumulate niya. It's 24,000. no, Yung price po during that time, nung uh, May 14, is 24.89. Tumaas po siya. Ano makikita natin? Tumaas siya. So, tignan po natin dito. Ilan lahat yung shares na nabili niya? It's 27,695. Ito yung shares niya. Ito times natin yung last price, which is 39.85. Yan yung net asset value as of nung April 10, na i-redeem na niya. Okay? So, ito times natin yan. Ilan yan? 1,103,706.60. Yan yung current market value niya. Ito naman, no, itong amount po na ito, yung 1 million na to is ililes natin magkano lahat yung hinulog niya. Yung hinulog niya is 380,000. Yan yung total investment niya. So, ilan yung difference? Magkano yung difference na sa kanya? 723,706.60. Ito yung capital gain niya. 723,706.60. I-divide natin yan sa total investment niya, it's, which is 380. Ilang percent yung kinita ng pera niya? Ang rate of return po nito is Uh, yung rate po of return ng investment niya is 190,000. So, dito natin makikita na maganda po talaga pag regular yung pag invest natin. So, dito po, ni-explain na, uh, pinapakita lang po natin dito, ni screenshot it po ito noon, yung para lang magbigay ng uh, idea po sa inyo dito sa Soldevo Fund. So, saan nakalagay? Di ba dalawa po yung ano natin dito sa Soldivo, yung Soldevo Band Fund, and yung Soldevo Strategic Growth Fund. Okay? So yung net asset value per share is mababa lang po pero tignan po ninyo ng March 13 ha. Magkano po ang ating ban fund 0.9630. Ang ating strategic is 0.60. Ngayon magkano na po ang ating uh, soldebo strategic doon po na lang sa ano no sa portal natin I guess it's 0.56. Hindi ko po masyadong ano kung magkano hindi ko nakita ngayon eh. So dito natin makikita depende no yung uh, taas baba ng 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 uh, net asset value per share niya. So, mas maganda talaga pag regular. Dito din po, nilalagay lang po natin kung uh, sa <clears throat> saan nakalagay no? yung, uh, yung performance. Kung saan natin nilagay yung pera natin. Yung sa Soldivo, sa Fel Asset, no? sa Atram, ano pa yung mga iba. Yung Sun Life natin, nakikita na, na po natin dito. Very transparent. Bakit ko po pinapakita dito? Kasi very transparent po naman ang IMG. Iyaad lang po natin ang Ram Financial sa Facebook makikita po natin dito. Masasearch search po natin. Ano? Very ano siya. Very uh, transparent sila. Okay. Halimbawa naglagay po tayo ng pera natin sa Sol Strategic Growth saan ba nakalagay yung pera natin? Okay? Nakikita natin dito no, yung allocations niya sa so equities, ilang percent? 83.94. Yung cash and uh, cash equivalents niya, 16,000. Hindi naman lahat po yun inilalagay nila no, sa mga blue chip companies. Sa lahat po, na, may iba naman po sa mga cash equivalents. Okay? So, saan nila nilalagay? Anong mga sector? Yung soldibo para alam po natin. Sa properties, thirty uh, 18.36 sa construction 17.65% percent sa financials 15.77 sa retail 14.78 at holding firms 7%. So mga iba pa po is 10%. So ano yung top 10 holdings kung saan nilalagay yung pera ng Soldebo Strategic Growth Fund? Sa Ayala Land 11.76, Mega wide Construction. So take note po ha sa mga construction corporations 8.99, sa BDO Unibank 7.92, Wellcon Depot 7.25. Bank of the Philippine Island, no? Pag tayo yung mga lahat ng na nag, uh, gumagamit sa uh, Bank of uh, BPI. So, meron ang Soldivo doon, 5.98 Eagle Cement Corporation, no? Maraming nagpapakonstruct. Kumikita po yung pera natin sa soldivo. RS, 5%. SM Prime Holdings, no? 3.95. Philippine Seven Corporation, nandiyan po, 3.69, and I, EEI Corporation. So, makikita natin saan nakalayo yung pera ng Soldevo during that time, February 2019. Ito naman sa Phil Equity, okay? So, hindi ko na po masyadong i-discuss no, kung saan nakalagay yung mga pera natin. Makikita po lang natin, I'm just showing po, na, na ito po lahat ay makikita natin sa, uh, istra, uh, sa Ramver Financials natin. Or search lang po natin yan, makikita natin sa Google. Okay so ja naman nakalagay yung mga pera ng Phil uh, Equity sa mga nag-invest po sa Phil Equity kung sino pong may mga mutual fund na dito sa Phil Equity fund okay so maganda din po dito sa Phil Equity ang bilis pa nilang magbigay ng statement of account mas mabilis sila so yan dito din sa app makikita din po natin saan nakalagay yung pera natin pwede, pwede nyo pong screenshot para maano ninyo kung saan nakalagay yung mga pera natin. So, hindi ko na po yan iisa-isahin. Ganon din po dito sa, yan. Makikita natin dito lahat ano kung saan nakalagay yung ating pera. Okay? Yung, yung mga nag ano, nag invest Dito din pa sa FAMI, nandito din po siya. So, ano po din yung mga top 10 holding companies ni FAMI? SM, SM Prime Holdings, BDO, Ayala Land, Ayala Corporation, JG Summit, Bank of the Philippine Island, International Container Terminal Services, Universal Rubino Corporation, and Aboytis. Okay, so nandi diyan po. Yung Sun Life din natin, so top, ten, uh, top equity holdings niya. Mangkita natin ang SM Ayala, no? Lahat po yan ang San Miguel Corporation. Nandi diyan po. So ano yung mga requirements natin pag gusto nating mag- Uh, mag open ang ating mutual fund. Original sign in initial forms, all signature must be uniform. Kasi may kasama po tayo dito, marami na po na ka experience na pag hindi po pareho yung mga signature natin, ibinabalik po yan. Eh, lalo na kung ang gagamitin natin yung old na na ano natin, mga mutual funds natin, hindi yung nasa portal natin ha, kailangan po uniform yung ating mga signatures. Second, yung photocopy of two valid IDs with, with signature and pictures. Okay? So, sasignan natin three times yon. Provide at least one government-issued ID. Required to indicate in the form yung TIN natin, SSS or GSIS, and yung source of fund natin. Mailing address and email address natin. So, lagi po pag may investment po tayo, napaka-importante na po ngayon ng ating email address. Okay? Doon tayo nakaka-receive ng uh, statement of account natin. I-check natin lagi yung email natin. Okay? So, dito po natin nakikita. Completely fill out forms and write Uh, not, and NAF necessary. So yung mga wala pong TIN kasi uh, sabihin nila hindi sila makaka-invest. Yun nga po, meron na po tayo ngayon sa IMG portal natin, yung bago ngayon, Ano? lalo na nag-start lang po nito nung January na pwede na tayo mag uh, maging co-investor kasi ang pinakaming investor dito is IMG. So lalo na yung mga walang TIN, lalo na din yung mga hindi-Filipinos na gusto nilang mag-invest sa mga mutual funds sa atin. Okay, so ito pa yung mga requirements natin. So, sabi nga pa ni Sir Rex Mendoza, goals without deadlines are just dreams. Okay? So, sana lahat po ng ating mga investment meron tayong binibigay na deadlines. Okay? So, and uh, and with that, salamat po sa pakikinig. Sana may natutunan po tayo. Salamat po. Nasan ang aking host? Okay. Okay, sana po marami kayong natutunan. Napakaganda naman po ng ating paliwanag. At uh, meron po bang mga katanungan? Opo. sila eh. May gusto lang din akong idagdag dito, no? Pahabol. Gusto ko lang pong makita nung lalo na po yung iba. Ano, Lani? Gusto ko lang i-share sa kanila. Kasi yung mga iba po, baka hindi po, po nila alam yung kanilang uh, portal. Yung Soldivo fan natin sa portal. Paano po yun? Papakita lang ko lang po sandali yun. No? Okay? Kasi ito po napaka, ba bago lang po siya. Nung January lang nag-start. Uh, wag niyo pong pagtatawanan yung shares na nilagay ko dito ha. January lang daw. <laughs> <January lang>, oh. <laughs> Kasi eto, nag-try po kami, no. Gusto gusto din po actually may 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 solidibo fund din po kami. ako po investment, yung old. Kaya lang siyempre kailangan matutunan din natin at gusto ko din po itry etong itong uh, IMG uh, solidibo fund. Ngayon, nung una po tignan natin, napaka-transparent na makikita natin agad. Nung una naglagay po ako 2,000. Tignan po natin yung net asset value niya during that time na nailagay ko po yung pera ko na ibili. 0.60 ha. Yung 2,000 pesos na nilagay ko, 0.60 noon, nakabili siya ng 3.327 shares. Okay? Kasi diba sabi nga natin sa mutual fund, ina-accumulate natin yung number of shares. Nung pangalawa, <laughs> kasi ang ginagawa ko lang 50 euro. Sumunod, so, naglagay ako ng 50 euro during that time. Yung 50 euro ko is 2,745. So, during that time, yung share niya ay yung price niya is 0.57. Okay? Wala pang isang piso. So, nakabili yung pera ko, yung 50 euro ko na ng 4,795. Second, naglagay ulit ako another 50 euro. During that time, yung 50 euro ko is 2,730. During that time, is 0.59 yung price. So, nakabili siya ng 4.621. Hindi ko pa siya nadadagdagan. Kaya, yan pag natin regular, no, tignan natin maka-accumulate tayo dito ng number of shares. Eh what if? Lagi po ito sinasabi ko sa mga pinagpapresentan namin. No? What if? Hinayaan mo lang siya dyan. Regular ka naglalagay. 50 euro every month. Habang nagbabayad ka din ng Kaiser mo. No, after 10 years, sinahayaan mo lang siya. Sabihin na natin yung net uh, yung price niya kaya after 10 years, naging 10 pesos O, oh, di ba ang laki noon Ito times mo lang dito sa 12,000 shares pag 10 pesos para mas madaling icompute di ba meron tayong 120,000 eh magkano lang yung puhunan mo no eto lang ang puhunan mo wala pang 8,000 so after 10 years pag naging 10 pesos ang ano per share niya asarap no 10, 10, sana dumating sa sa 10 pesos o oh, mas malaki pa di syempre mas malaki yung pera natin di diba? so yun lang po. Every two, Every two, two weeks. two weeks, naglalagay si Mamina. No? Oh. Ha? Hindi, hindi lang yun sa pag-ano. Yaman. <laughs> yeah, <mine. laughs> <Hindi>, yun po. <laughs> meron po ba tayong mga katanungan? Di po ba ang napakagandang ng ating uh, discussion ngayong gabi? Uh, yung mga hindi pa po dyan nagsisimula mag-invest, pwede nyo na po itong simulan para mas maraming maipon. Okay po?